po kami ngayon sa Villa Isabel. Habang nag-aantay, wala po. Wala pa. Siguro ano si baka siguro na traffic lang siya. Daming tao. At yung isa po dyan. Dito na lang isa. Dito po ang waiter. Ano to? Ito yung kalderitang kambing. Tapos may puso. Meron dito puso. Pinablang ko. Wala. Ha? Bibigyan ka nun. Waiter. Sabaw. Tom Jones na. Gutom na ang mga gusto ko muna Sprite. Ayan. Kumakain na yung kasama ko, hindi pa na nagyaya. Mama ito lang. Ikaw kumain. Ako hindi. Kumain ka na. Hindi pa. Masarap pa yan itong kanuulam. Kambing din yan eh. Kambing. Dapat mag-stand pala ako. Sa akin ang thank you. Wala ng waiter. Thank you. Dito po sa Villa Isabel, ito po yung pinakamasarap na kainan. Kapag pupunta po kayo, mga taga Manila, pupunta dito, punta po kayo sa Isabel Restaurant, masarap ang pagkain na dito. May mga kambing, may mga
Si Muna, kain na. Sarap. Sarap. Balik na yung kita namin. Yun. Ayan, ayan na oh. Kinuha ko na. Oh, yan. Ito sa kanya. Ah, sige, sige. Ayan na siya. O sige, babay muna, kakain muna kami. Okay, kain muna kami ng Tom Jones na Tom Jones. Kevin, sayang di sumama. Tom Jones muna kami. Ito ang ano ko, Fet Vlog. Bye, kain muna tayo.